morning muna unang lahat sa ilong kong Mala Duterte. Uunahan ko na kayo, na parang ilong ni Smaglas. Shoutout muna dito sa lahat. Yan. Basa na lang po mga kadagit. Yan, bago natin simulan ng laban. Bago tayo mag-setup. Yan, isang hindi ako sure pero maraming sunod-sunod na video na yung magagandang ina-upload natin, magagandang content, talagang grabe magsakmalan. Tapos halos 5 yata o 4 na beses na iba't ibang orange yung nanalo, pero may orange din na natalo, 2 yata, pero 3 yung may nanalo. Sa mga magtatanong kadagit 7 yata yung gagamba kong orange, 7 o 6. So 5 o 4 na yata yun ay laban natin. Kaya kung re-review nyo yung mga orange, hindi po yun, iba-iba po yung orange na yun. Pero meron po tayong re-rematch natin. Yung kahapon po na linaban po natin, re-rematch natin yun sa susunod na araw. Pero ngayon iba, yung mga paglalabanin natin yun, yung mga tangkawan, yung mahaba galamay, tapos mga payat lang. Kung familiar kayo sa salitang tangkawan, kasi dito sa Maynila pag sinabing tangkawan, mahaba yung galamay, payat lang siya. Papakita ko rin sa inyo yung itsura, syempre. Tignan natin kung ano mangyayari sa laban na to. Pero excited ako sa laban na to. Sigurado magiging maganda. Sana makuha na ng video. Medyo nagsisikat kasi against the light kasi hindi ko alam kung makukuha na natin na maganda. Sa lahat na siya lumalabas dito, shoutout sa inyo lahat. Syempre, especially sa mga viewers ko dyan, sa mga solid kadagit. Salamat sa inyo. Yun lang mga kadagit. Good morning sa inyo lahat. Ingat kayo sa pagpasok. Sa mga bata, unahin nyo muna yung school bago yung mga panonood, bago paglaro. Siyempre, importante yan. Lagi kayo mag-pray. Yun lang. Maraming salamat. God bless. Paano masabi? Yon, what's up mga kadagit, good morning sa inyo. Bago ako jumuti, syempre maglalaban muna tayo at magbibigay tayo ng magandang laban. Let's get ready to rumble! Basagan ng bungo. Walang awat ha? Walang awat ha? Parehas kondisyon. Ayan na, nagkaalaman na mga kadagit. Pasensya na, hindi yan bibitaw. Dahil malupit. Uy, bagsak! Takin na mo! Pero sinundan niya pa rin. Ayan na, uy. What's up sa magagandang laban nating mga gagamba ngayon. Uy, sinusundan niya. Balik. Grabe naman yung mga pinapakita ng gagamba natin ngayon, mga kadagit. Parang nakuha natin yung timpla ng pagkukondisyon Ganun na nga lang lagi gawin natin. Puro orange kasi naglalaban. Pansinin nyo, 5 days na yung in-upload ko. Check nyo yung videos ko, Ryan D. Simandaragate 2016. Pakicheck yung video. Puro orange yung laban para maiba naman. Medyo naman tayo, gagawa naman tayo ng iba. Mga pangkaraniwan na kulay ng gagamba. Ayan. Wow. What the fuck? Haba ng galamoy nito kadagit Same lang naman sila kadagits. Sa katawan lang talaga nagkakatalo. Pero lumamang to dahil nahulog yung isa wala na kadagit. Ayan sinundan na kadagit.
What's up? Patay kung patay. Man. Patay kung patay. Shoutout nga pala sa inyong lahat. Siyempre kay JMix Official. Paki-like nyo, subscribe. Yan. Shoutout sa inyo mga kasagit. Ayan. Dito tayo sa channel na Patay kung Patay. Shoutout din siyempre kay Gambino, kay Galamayers. Yan. Nagpapa-shoutout sa akin. Nakakalimutan ko ibang pangalan eh. Yan yung pag sinipag-sipag ako ng konti at wala akong pasok kasi malaging madalian lang kung ano. Paano? May nanalo na. Hahay. Anong oras na? Alas 7 na yata. Alas 7 pasok ko. Ayan, kitang-kita nyo naman mga kadagit. Yan. Walang bias dyan kadagit. Dito ako nakakampi sa isa. Sa kulay gray. Pero ang nanalo yung medyo orange-orange sa mapula-pula. Ayop naman sa kamalan ng mga pinapakita ng kagamba natin mga kadagit. What the fuck nga? Ika nga na iba what the fuck. Solid. Solid yung mga laban na pinapakita. Tutukan natin kadagit. Ayan kadagit yung nanalo. Oh. Ayan yung kulay. Para makita nyo rin. Ayan oh. Oh. Tingnan mo yung kain-kain niya kadagit. Mas malaki pa sa kanya. Ah, diba? Pero sa galamay naman, yung sukat ko naman yan parehas. Sa mga magtatanong kung ano size nito kadagit. Good size lang yan. Oh, kukuha tayo ng 5 piso para may basihan kayo. Ayan yung 5 piso kadagit oh. Didikit natin ah. Oh. Good size lang yan. Hindi pa tayo naglalaban ngayon ng mga OS. Yan, good size. Kayo kung gusto nyo good size o TM, bahala na kayo kadagit. Importante nag-i-enjoy tayo sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe sa akin kadagit for more video. Huwag nating hayaang mawala ang ganitong kultura. Maraming salamat sa inyo and God bless all. Paano masabi?